Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pati nakatali mga nani, mga babayani, mga loks pagaling, mga ayun. Sama niya pati yan nakatali ng baitang borin, ayan na pakatutin na makipanating taman, aling, at bato. Kanya ni magwali programa sa iyo programa tanuan EHBE monthly Islamic Seminar. Okay, mga panalimiha, si ano po kapapantagan na di mamamagkikiman ko sa iyo ngayon station Tanawa FM 93.4 simulcast sa isa sa iyo na iyang 107.5 DXC Project Kanta. Sama na yan na live conference sa iyo na social media panalan salam share kanusan ang mga pagsangisi sa iyo social media sa ngayang Kingdom of Saudi Arabia. Yung ay mga pangsatanong. Okay, yung ay mga pangsatanong sa akin ay Paris, France, sa Europe. Mababaloy sponsor sa akin ay programa tanong Turhamid Broadcasting System. Yung ito si Kaka Knight, yung ito si Kaka Rahma. Haja Siti Rahma Abdul Hamid, yung ito si Haja Siti Zinaida Abdul Hamid. Panalan salam siya kanusan. Gusto mga bangsa imang po si Sagyan ay si Dimang Makinol, si Sagyan ay Regio Tanong. Yung mga bangsa tanong si Sagyan ay Dalma Pantar. Salamat kanusan mambu, yung ito ba iya kapapantagan na ba iya kabuatan sana iya Dalma Pantar. Yung ito si ba iya kabuatan Norjana Waris Spino Abdul Hamid yung ito mang po miyang abaya labi sana ay Dalma Pantar yung ito si abaya labi Daya Mala na Singkara kalaman naman yun na mga bangsang hindi sa yan ay social media at kamatanda mamapia pa makingang si sa yan ay programa tayo Abdul Hamid Broadcasting System monthly Islamic Seminar sa pipagin pangates na yan ay kipagin mismo sa yan ay alintano kundi mapia na pamakalaan niya sa mga namasangkuhan ng mga radio tanong sa ida pamakin tanong na yan ay alintano malipan na utaman siya aling abol kay bato sa tanda ng tanong sa mapia pa magagyan. Alhamdulillah alladzi manna ala ibadihi bi mawasimil khairat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagayami, mga budayami ukuramapya minisampaikan sa diyang kayang oras abulawan agu oras amalan ipanta si kubi kanurukang bilbugan si kumahapibya yan na iya kapapantagan doktan na pada isi kumaha lanulan abituan orasulun bituan wallah sa asyurul huruf ulan-ulan pagi datang kakagia suma ulan-ulan asapulo agudua nampak ulan-ulan apa datang penci saja kota inadoyo wallah ulan-ulan apa datang asyurul huruf na diyan ka iya kapapantagan dokter imanto adul hijjah emana yang kaya adul hijjah na asyurul huruf diam na iya ulan-ulan na ulan-ulan na kebibayaan wallah ayakan no nagia iso ulan-ulan inaluy wallah si isa Quran raks abisyo paanyan agian kaya ulan-ulan aya ki anu ya wallah si isa Quran
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والفجر وليال العشر والشفع والوتر. Isagyaw sa'yo ng mga ulama, si isagyaw kaya pikir wallah wal fajr. Na nagyang kaya fajr, na ubangan na ikma na na ayamaan na ang fajr na gito so digdan sa pranaw at pamurawag ingira asumiba na nagyuto din ikanina sa sumiyulit suwang tuwa nagyuto fajr ang pamurawag Giyan mo takya si Allah at tingin na ibig ko fajr. So mga ulama na sa ikukya ta'arifayran sa isagyan kaya fajr na adin at tumiyarifon adin amimanaw sa tingin na giyan ka na nabitir wala awal fajr misi pas wala sa ikwakto fajr naginan din so wakto fajr ay maanan na kasulod uso. So man susabad ko mga ulama nagtigilan na ayapisi pa ang wala wal fajr naginan so yawmun nahar ayamaan na nagyuto mo so yawmun nahar. Sa man sa isagyan mo kitab aduratun nasihin na ayakyaw sa niya nung nagtigilan na ayamaan na agyan po ta fajr apisyo pa ang wala at ting wala ibad ko fajr nagiyan na nagtigyan so yawm arafah na so yawm arafah sa iko ikasya apian din ni miya kwasan na sabot ci isagyang kuto alamon makasusulod ci isagyang na iyaay dulhijjah na karina sa kalaikipan tag agyang kai aande ni na ulan-ulan nakapapantagan doktan kakagya sabab sa piso paan ko Allah agyan kayang ulan. Walayani al-ashr yung managyan mo tagetir o Allah sa layani al-ashr na ayagyaw sayo ng mga jamhur al-mufassirun nagtigyan nagyan ka na layani al-ashr nagyan na nagtigyan so 10 sa ikudul hijjah asyara dul hijjah ginan so 10 sa ikudul hijjah ay mana na ipun sa ikong paginay nataman sa iko ika-10 sa itanong magpun sa ikong paginay ikudul hijjah nataman sa iko ika-10 nagyan na nagtigyan ipikiru Allah alayari asyar ay mana na imantong rutan kapapatagi kaamay ka alungan at Jum'ah insyaallah nagyutoy Eid al-Adha Eid al-Adha yang kuntuwa yaumul Jum'ah nagyam ko yaum Hamis nagyutoy ante ni na yaum Arafah nagyam ko yaum Arafah na aya kapapatagan na ikasyaw si ikudul hijjah sa manuto na naiman to na si itano mga susunci sa diyan na lembang agyan kaya sa pulugawi giyadigi nagyan na nagyasyo pa wala si isagyang kanan kaya ano yan yan si isagyang kaya layan al-ashr na makagkukuna na wanan sa tantuwa mala sukipantag tantuwa mala iguna na tantuwa mala ibalik agyang kain aanday ni na asyara dulhijjah gina nagtigyan paganay kala ikipantag agyang kaya dulhijjah sa mga ulan-ulan nakanaubon misyo pa sa Allah ayaw mo misyo pa niya nagyang kaya anday ni na 10 sa agyang kaya dulhijjah kadua kapakan lebih agyang kaya ulan-ulan na giyan kaya tigyan na ulan-ulan na makal lebih giyan kaya gawin isi na makal lebih isi ko mga gawin sa giyan kaya dunia makal lebih mana na lang mga gawin sa ko mga ulan-ulan na aya makal lebih ron na giyan kaya anday ni na asaras dulhijjah ayam yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
natigiya na afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr. Ayyamul ashr asyara Dzulhijjah atau Dzulhijjah. Ayat tigiya na makalalabi agawi sa iku dunia nagyang kaya gawi asapulo. Dia kaya mga gawi asapulo. Dia kaya tigiyan inaloy agawi asapulo naginan so sapulo sa iku Dzulhijjah atau Dzulhijjah. Ayaw mana nasudin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imidyaroon sa makalalabi agiyang kaya ande ni nagawi. Nah, sa ikman sa iku kalayan ikipangkag na namakaumbawain sa iku ante ni na mga padaagawiin na ayamala na miya kalala sayay kipantag agyang puto akan gelbog sa mga pipiya. Ayang kiano yaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan na mamin ayyamin amalu salih fiha ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasulullah wala jihad fi sabilillah. Qal wala jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji'u min dhalika syai'un. Falam yarji'u min dhalika syai'un. Rawahu al-Bukhari. Ayam ya'lui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Sufyan yan. Da atigyan da agawi ab kebebayaan wallah so kapangan gelebekon sa gelebek amap piaw mga uring penian. Mana na sa katanot ko abang kalawani sa kapia agiyang kutuam yang gelebekian sa isagiyang kaya sa pulo gawin. Mana na dakot sa ikulang lang na umaga lebektan na ayaw kebebayaan ng wallah adigin bagan umanos si amapya na igira asing minipantag si sagyang kaya sa pulo gawin. Pero kung mga sahabat yung di mamamakinig, ya Rasulullah, walang jihad fi sabilillah. Hey Rasulullah, api at digyan sukapakit tidawa saralan sa ikwallah. Inaman ito. Api sukapakit tidawa saralan sa ikwallah. Katawan tanuwag yang na nakapagitidawa sa nalan sa ikwallah na miyak kalala na nikipantag, miyak kalala ibalik, miyak kalala igunang. Na ini sa mga sahabat, kaya inaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw na makalalabiso amalon galabakon amapya o babataan Adam ori panawala na sugan bakian amapya aswaswatian sa ikwallah kalatian sa ikwallah sinian miyang gulola sa yang kaya sa pulo gawin. Nagyan sa baba ini sa mga sahabat tingin na hey Rasulullah apya sa jihad kapag bunuan kapag tidawa sa lalang sa ikwallah nakatawan tanwag yan ka na jihad na tanto malaki pantag. Ngayon, naad na katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa katir Rasulullah nagyang kutong ang kablaki utaw. Kablaki utaw sa isagyang kutuwa gagawi o di nagyang kutuwa ante ni nakadundo. Mabubasa anungan o di na mabubasa gawin. Nagyang kutuwa kablaking ka sa katidawa. Matagot to kablaki. Natumor ka ito at isutuni anak sumapapadal mo. Okay. Nagyang kaya ante ni ng asaradul hijjah nakatiya ini siyong mga sahabat sa iku Rasulullah. Ati at tingin so katidawa sa lalang sa iku Allah. Na aya ini sumbag mga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku mga sahabat niya nagtigil na walang jihad fi sabilillah. Apya sukat tidawa sa lalang sa iku Allah. Sa ayamu at tiyabiun Rasulullah nagtigil na illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malih falam yarji'u min dhalika syai'un. Inong tabot tigil sumama aluminium agiyang putuwakian yunian sakya pagitidawa yan na ayad na iniliw niyan ayad din ay nusariyan na ginawa niyan agusot tamukian sa deden amya kabelingan sa diyang kutwa tamukian na budes kan yang permakabulin mana namanya siya
Nagyuto ko iliyor. Ay mana na gyuto ko iliyor nagyan ko tuwa tawa miya kitidawa amiya sa kanya na leoron na miya mutunso tamukyan. Sama nito nagyan na nakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakarina sa tanto wa malaki pantag agyang kaya ika-10 sa agyang kaya Dulhijjah. Nah, ikatlong ang kalayan ikipantag nagyang kaya tigil na asara Dulhijjah naroon miyang pong so mga alae ipantag asimba mga uluan sa ikusimba. Ang tunang tuwagyan ko ta mga uluan sa ikusimba na namiyaw pong nadigyan so sambayang miyaw pong unso puasa miyaw pong unso sidka ag miyaw pong unso hajj agyang kaiyapat na kena ini ubamiyan timu sa iku mga pag-aande ni naulan-ulan. Yun ang isipot nun. Kena ubamiyan timu sa iku mga pag-aulan-ulan. Nah, ang tunaw nun, ande ni nakala yan ibali, nagukala yan ikipantag. Ayam yan aloy, sa sagyang kaya ande ni na, kaya ano ya sagyang kaya asara Dulhijjah, na sukong daw, ang galabag, sa galabag kaamampiyan ng times 2. Tekapan, agyang punto amyang galabag. Ay mana na so kasibo yang siin, sagyang kaya asara Dulhijjah, na miyak kalala ikipantag, malaibal, sa ande ni na kaumbuan yan, agyang puntuan, mga pag-asambo yang sa ikaw kanauba sa ika-10 sa ikaw Dulhijjah. Kinan isubot nun. Sa'yo nakatanong, na aya kailangan na ukaparo na naditano siya di mga galbog sa mga alaa simbol. Dan taro pa man o mga sunna na kailangan na ditano ipumagat sa mga sunna kakagiya matatagdan sa isagyang kayang niya kalalay ipantag iya kutakang galbog sa mapya. Mga sunanong ratib ba? O di na sunanong rawatib. Nagyangan na mga sunanong rawatib na kailangan na di dyan umanggalbog. Atong nagyangan na mga sunanong rawatib. Na inong kakaswita mo, igira na kalipatan. Aya sunanong rawatib, nagyang kutuwa, patrakaat sa iko, daw kapan kapakasibayang sa lubo. 2 rakaat sa iko, oriyan ulubo. Yun to sa irong ulubo. Sa iron ko asar, na daa sunanong ratib baru di na sunanong rawatib. Nah, sa iko magaling, na 2 rakaat sa iko oriyan o magaling. Sa iko Aisha, na 2 rakaat sa iko oriyan o Aisha. Sa iko oriyan o Aisha. Sa iko andini, na subo, na 2 rakaat mambul sa iko daw pagkasibo yang isa subo. Nah, ada man ang mga sunan abituin sa sunan Asy-Syafi'i. Na aya sunan Asy-Syafi'i na ibarat yang nagyang kutuwa kaya simbayang ka sa sunna sa isagyang kutuwa unaan udang kapan kapakasimbayang sa asar o di na unaan udang kapan kapakasimbayang sa andeni na Aisha. Nah, sa mga pada mga sunna ang tunaw ni mga pada mga sunna na ayang pinakamanga na ikipantag pan ang mga sunna na datar o salat at duha. Ay mana na sambayang abitul sa salat at duha. Ang tunano nagyapot sa salat at duha na aya waktu akasubian na andin ikasubang walungan piyapiyang. Andin ikasubang walungan piyapiyang na kep niya kalala ibadah seru so kasubayang sa salat at duha. Nah, ayat man adiyang ka waktu niya na taman sa disumulad so ande ni na waktu wa lugur. Ay man agapagay ito. Na mga sambayang ito. So mabuso ande ni na sambayang awitir. Sambayang awitir. Yang kaya sambayang awitir na gila ko na madap lagi yung sambayang bagakyan. Na miyak kalalaanan ikipantag. Kaad na miyak panutul sa isa kitab asopon sutaw aanday ni na dipsumbayang sawiter na di kepakay udi na di ketarima ko Islam ubang ko aasaksi. Naman ito, mana na sa ikukakukumu
Na ibarat na kukum, so kukum sa Islam. Na may kang kukum na andam yang atin diga saksi. Na makatin diga giyan kota saksi na tinanda na diga disembayang na tiawan. Na diga disembayang sa wite. Na diga kepa kaya saksi kasabot sa diga disembayang sa wite. Naman na giyan kota kalay pipantang, giyan kota wite. Na sa giyan kay na ante ni na ikasapulo sa isa giyan kaya dul hijjah na kailangan na masyap kanon. Leron lagyan ko to ang mga sunnah. Kakagiyang mataan, agyan kaya mga petsi ang mga sunnah na miyak kalalaanan mamutipantag. So lalayan akatatag ni tanu sa ikwallah, ad-dhikr ilallah. Sa isagyan ko tadi tanu kasimbayang na aya kailangan na miyak kapasad kasimbayang na di ka di manasbeh. Pagpinah kupir ka, pagpinah mil ka, kakagigyo to na mga nagtikipantan. Mamanam yang kapasad kasimbayang na bati ang agyang kung tatakbir. Ngayon no, na suman, so kasulid o sapulo sa ikudul hijjah, antin ni kasulid o dul hijjah. Ay manan na, ibarat naman itong napaganay sa ikudul hijjah, na sunat tapinah dirkan. Sa isa diyang kuntuwa, di tanong kasimbayang upamakawan na penakbir kaon kakagya yutoy mapaparo sa oras ka, makasilam ka, na penakbir ka sa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukrata wasila. Adna mababa takbir, adna maka sa takbir. Na sunat ito, taman sa isa diyang kuntuwa, yaw na. Agiyang kuntuwa, takbir tam. Na sa isa diyang nayaman sa tanwiman to, na ayawi dunakal, na miya kadagdaglaan din ni ka pakapasa diyan simbayang, na din niyan din kelanatan ubama ka panakbir. At iyadong na di penasbih na. Agito na miya kalala ipantag, miya kalala ibalas. Inaman nagyang kutuwa tasbih. Umin tasbih ka so subhanallah sa 30 agut 3. Alhamdulillah sa 30 agut 3. Allahu Akbar sa 30 agut 3. Iganap kang so la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Na iganap kau nutong na isa api adu yaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iprilar kau wallah sudusan ka udi namian dusan ka sa api ang nantigyan ayak kadakulayan na datar ubura-bura udi na didik sa isa diyan kaya kaludan. Inaman ito nagyaw ko takaptir ang araw. At pernah miya adu ya hadis miya sa hadis ang gibo kagilang ka alhamdulillah. Alhamdulillah at di Rasulullah na tamna mizan. Kepenuh iyan sunting bengan sa alungan mawrid. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'a aw tamla'a lima bayna samai wal ardi. Gibo kagilang ka subhanallah walhamdulillah na kepenuh iran adua so pagletan agiyang kaya langit aguso agiyang kaya lupa aguso pintu lapis kau na usay nga magulo lang sa sagyang kaya asaradul hijjah agiyang ko tading kakapanasbih na namalay timpantagutong nagumala ibalas na umisumat kau na makapinakbir ka na miya kalala balas ang miya kuwang ka sabot sagyang kaya asaradul hijjah na sunat agiyang ko tuwa diyong die kapanakbir. Sir, tanong na yung gira na ayaw mo kakukuha na taon na andin ni kapukutuba na penakbir. Na mapahatyo ka panakbir na penakbir sa mga talugawi. Diri. Kaandin ni kasulit o andin ni napaganay sa ikudul hijjah na sunat ang iyang kutuwa kaptakbir ka, kaptakbir ka, kaptakbir ka sa ikwallah. Sabot sa isang iyang kutuwa. Ini sampay ka sa isang iyang kaya 10 sa ikudul hijjah. Isaw na to. Padapag, sa anday nila, magkatagusiin, nagyang po to, aanday nila kapamuasa. Giyang po to, kapamuasa, na mga sunat na mabuso disi di kapamuasa. Ipunsi ko paganay, na taman sa iko'y kasyaw. Ayaw po, diyon kapakay, ubaka, anday nila, bakaw na pusa, nagyang po to,
seiko eka 10 agiuto so buka kakagia di ino to dikebakai nakagia giuto na oras so toa kap lami-lami benda biasa dan rono to seiko buka aguso salat ayam tasrik yang kutua yaum nahr mana na ibarat namanya kabukatan seiko dia maaf na Sabtu Ahad Isnin nagyutoy ayam tasrik. So, saya nakatanon na ayam kasasabitan na naroon na oras o tuwa, kurban. Saya sabihan po tuwa tawa, magkurban yan. Nah, makasusunod siya sabihan na iya, asar Dhul-Hijjah, yan po takala ibalas, agyan po tuwa, kapamuasa. Makasusunod siya, agyan po tuwa, kapanidga, asadaka. Dia ngaya kapanidga, sa dia ngaya asar Dhul-Hijjah na miha kala na ikipantag. Inaman, so Ibrahim alaihi salatu wassalam, na naayang napaparangayan yan, na nagkububayaan yan agiyang kuntuwa kasidika. Sa ayaw kita, dinyang kasidika, na naigira kong nakuhan, anamya kataling mo, maabisitan yan, napupuga na aniyang piyo-piya. Mapasangan tidak dengan kapangan duri begadang yang biaya. Ayat pun apa parangayan yakin ya paparangayan Ibrahim alaihi salatu wasalam na naigira kung na kumagiyan ko to ikakan na di ibuban sa mapaganan niya. Yun kapasang yan kapaniga di ibuban sa mapaganan niya. Niya kaysa ko na alungan namin ibuban sa mapaganan niya na daw niya to niya. Na kay kung na makaw masawalay na namiyaw man yan na duwa kataw amang maamuntog. Na niyang kirang kung kiyaw na piyagan niyan sirang. Na sokon kaya paganan niyang kirang na namiya kagiraw ko nagyang ko tuwa duwa kataw diya po tayo sauna. Di kami manariyan tigil kuntas kami na mga malaikat kami. Natikuno Ibrahim ang tunay minitaling umanyose. Natigil na ayaw minitaling umamisi na napunod na mirka so Allah na kuminua sa budayo kaya. So Allah na kuminua sa budayo kaya. Natikuno Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aba di maparwa panutun niurang wantawa urunin kinuwa Allah budayo kaya. Kagiyang kaya tigil na lambas sa isang yang kaya umurakan na usar na kanong sa pipun budayo ka anak no. Nah, bagusar niya nung so lambas kau yang bigyan sabi pong budayo ka aniyan sa isa yang kutakin wa wallah budayo ka yan. Na ayaw ko na pitiro agyang putuwa mga malaika na tigyan mo na. So Allah na kuminwa sa budayo ka yan na ayaw kinuwa niyan ang budayo ka yan na saka. Ayaw man na nasokon sa Ibrahim. Saka tigyan ni kinuwa ang budayo ka wallah. Inaman ito agyang putuwa ini bagay wallah amma piyasi ko Ibrahim alaihi salatu wasalam sabab ci sagyang putua paparangan niyan amma piya nagusabab ci sagyang putua ande nina mga ulaw-ulan yan ang mga pipya si sagyang putua masa di niyan kapagintaw nagyang kaya kapanidiga na nagyang mani pagusarano nagyang pagusarano kenal pada talagyang putua ande nina ke saunya gede sa yang iposa kasidga at tingyan na nasidga na natagi nung bagsa kanya ino kanya bigi sa sidga ka paginitur ka na upama katitu sa mga tao sa mga datutan na dito wag yang kutuwa sidga iran ayaw mapipikiriran robo na ande ni na limo ang iyang kutuwa ubayran makuha ang iyang kutuwa balas sa iwala na iman to na oras kailangan na kapakaya matirutang ng iranan na rin ang kaniditsid ka kakagya ayaw mataan na miyada dudalo ka kapakaya man na duty matirutang iranan ino kaditsid ka ay man to na oras sa isisid ka miya kalala iba na sumasid ka kaya kaya panid ka nga nagyang kaya miya ipos kabielo irambud na sirong nga bielo irambud na dalo sa isagyang kutuwa diran kang beradusa giyang kutuwa andini na diran andini na hanggulaw la sa isagyang kutuwa ni sampar wallah giyang kutuwa murka wallah giyang kutuwa rarang ito Allah sa ayap yang ada lungan ni ranon nagdigilan na inyong kasid ka ay mana na bera din hiyara nagyang mabugi na yang madaglataw
At tabiatan na miya Buddha. Miya Buddha sa isagyang kutuwa man. Kapag itaw niya, nagumiyada sa isagyang kutuwa ayan niya. O di na miyada sa isagyang kutuwa kabubaduin niya nas kanyan, na naparatiyan yan, anakalakihan sa ikwala. Nantiyan mayan itong kakagiyang piyagali ng sangaran kaya pitiro na sila na tinan lang. Kati sila kabis na inukulikula na nagiman to. Kapag siya na tanong. Sa manila, so mga tawa, mga papasangi kasilga na si iman to mala ibalas. So kasilga, si sagyang kai aasara dulhidya. Eman, nakapakayaw man to niyo sa mga dati na tinan na rin. Kena asakan na pasisilga kakaya buwan na yang ayakan teso silga na da kami rongkuan na ino katindig silga man to na ino pendig silga sudah to katuusin yung saskanya na ayaw kebubayaan yang akasilga na biyang kuto ama uulog sa biyang kuto mo maulog sa kuto mo kaya manapikir o Rasulullah na madatigin na la'anallahu rasi wal murtasi pimurkaan Allah say misuburno nagupimur ka ano ang base o minasa subuno kata iman to sa isagyang kaya kiyasan di dagyang kaya inisang parwagamantan agama Islam na magkidamtan agyang kaya maulaw na sa isagyang kaya manilita sa isagyang kaya mga inutil pagkidamtan sa punoon pagkailay tanong sa wandini na tulisan o di na kidnapan may kapikid na tingin na inuari kakidnap siya kito nanti nakagi no agi miya kidnap siya dito mabitredo sa biya kay ilisip. Pagkagidam tanong so tulisan kakagi sabab sa giya ko takwa. Na umani siya na pungira ito manta na giya kay amya ulaw lang. Nagupon sika na kumino ka sa subur na pitik ka. Sa giya ko ta miya kabig sa giya ko ta fitna nagugiya ko ta orang ito Allah. Kaya manabintero ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sotirin sumurka na tuturugin na pimurkaan ko Allah sitaw apiyo ko niya. Agyan ko tuwa, andin na fitna tuturugin. Gite katiro, wagamantan o agama Islam. Nasiratan, na nasisagyang kaya masatan iman to, akapakasusunod dyan sa isagyang kaya dulhidya o dinadirhidya, na isa kun amaong kung si amalay balas nagyang kutuwa kapanidiga aya ikapat amatatago si sagyang kaya sapulo si sagyang kaya dulhidya ada matago si kung mga padaulanulan na so hajj yang kaya kapnay haji sa Baitallahil Haram sama nito nagyang kaya kapnay haji sa Baitallahil Haram ini paliugatanan wallah sa ikut tawa pagagagaw sa ikut tawa kagagalian nagyang kutagasto sa kapaghajian sa ikut tawa kagagalian ang kalaawian yan sa isagyang kanan Baitallahil Haram na wajib agiyang kutwa kapaghajian wajib basta sutaw na kagagalian kagagalian so kapakasokay niyan kagagalian nagyang kutwa lang nugas turun na nawajibun agyang kung takapakapnay haji yan amay kaskanyan na damaka pnay haji amay mga miyakap pnay haji na kanaupo wajib ayaw ko paliwag itong nagyang kung tuwa anday na paganay na naupa mga kapikirian na pnay haji na mauuluguta sa sunat okay nagyang kung tuwa pnay haji utaw na miyakala na ibalas nagumiyang ka na naaking bagayron wallah aande ni nabalas yan amay mambu kagyang kuta kiyap na hajiyan na tiarima haj al-mabrur amay ka kena uba tiarima yang kuta na hajiyan na kena uba miya ka na nabalas akirwan yan kaupama kadetarimaan na ayaw mambu ande ni na miya parumenian na giyang kuta kiya di gawiron nagugiyang kuto kiyang gusto niya si kuta mo siya. Hagigiyang kaya kap na haji na duwan. Ad na haji at tiarima na adin anay haji at tarima. Kena ubay barat na may kasi aki utang inay haji na natiga ayo tiarima na giyang kaya anay haji hindi. Kasi yan ang magdudsi ko lang si isagiyang kuto andin na kaya anay haji mo tao. Pagkadahirong naska anay haji na kailangan naman pamimikiran kayo mga days na haji ang nahalal ang tawag ng kaharam at yaso kataw. Halal ang tawag ng kaharam at yaso kataw. Na o halal na nagpa kaya yung kutuan din na gusto nga ng halal na tarimaan wallah. O manong haram
nagkempa kay mabuag. Iyang kutuwa, ante ni na, hajj ka na diterima ang wala ka sabot siya sa iyang kutuwa, haram ante ni na, tigas tungaw. Ikapilin, nagyang nga yakap na haji na kailangan na haji ka sa para sa ikwallah. Na haji ka sa para sa ikwallah. Yang nga yakap na haji na kailangan na malo na ikatuligan. Paganay rin na haji ka na ubang nga kanilipat niya simbol pinggilbog ka. Simbol pinggilbog ka. Nasudi kang gilbog ka simbol na ayaw ka patay rin mapakada yang subalas ag yang kuntuwa simbol na kapag ilaylay. Kapag ilaylay. Ayay ba yan na upama kami sibayang na tiga ito, sibayang ako kakay anak ko ilan mailay. Para matirilan na anak tanto ko sa mapasay na sibayang. Na nasaman ito, nagyang punta sa bayang ka na, miya bata. Kakagiyam miyaw sa kapag ilaylay. Kayab siya kap sibayang ka na ang kamaylay sa kanan anday ni na di kayo sibayang. Nagyang mabuwag yung kaya hajj na anday ni na lamang na rukun o Islam. Pula o Islam. So sambayang na rukun o Islam. So hajj na rukun o Islam. Kagiyap na haji ka na panang gilaing ka bumulog sa kapakilay. So kap na haji ka. Gina na miya katawag laging na haji. Ada pa naman sa Manila na miya katawag si nagtigyan na ko uban niyo surat iso istri mirabitin niyo sa karsada sa kiyap na haji na ayat din umiron na si Kadi Diega. Nasama na ito na dito na meron pa naman kaso isa na pinagidano. Na nagyang ko ito ante ni nakambitin na sa gyan ko kay streamer ayang pa kay siyo baadin kapag ilaylay ro ang takada. Adin na nakagian din na miya dili ka duwag yang kontak yap na hadiyan. Miya dili ka duwag yang kontak yap na hadiyan. Nah, ikapdin na minay haji. So minay haji na nada po mga kauman na pianagwid na sa arko. Na nagyang gaw tuwaan din na upamakasik sa giyang kutawalan niya na suyud-suyud na kiabitin ng sa dini sa tatagul sa biro mariga maputi. Orian yan na nilapison si Estremira kate sa ipulan na minay haji sa diyang layan ito sa 25. Giyang ko to, ada to, na kailangan nakapanang ginano ito, wagupun mo, log sa kapag-ilaylay, ay mapipikirin mo, nanti ginaan may layas kanyan na minay haji, na nagyada ang sakipantag, giyan po ta haji. Kakagiya sulang ugalbog, na andi ikaw lugiyan sa kapag-ilaylay, na nagyada ang sakipantag, giyan po tawa, andi din na galbog yan. Naman nagyan po ta, miya aloy, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makatir wallah, miya aloy sa hadis kutsi. Dia kutua tawa miya sahid sa lalang sa ikwallah. Ay mana na miya kintido sa lalang sa ikwallah miya sahid. Nagyuto ko ni bagang-bagan na yan tiwagin wallah. Na makaw masih sa alungan na mauri na pagki tukawang kiran wallah agyang kutua belas agyang kutua kiasan gidan. Na may laylang kung naisyon siran wallah tingong nakatawan niyo anto na ikiakuan niyo siya. Daya ko nagtiro ng tabangan tawa miya nga sasahijiran sa isiran niya tayo sa kapag-intido sa lalang sa ikwallah nagtigiran ko na uway ayang kiya ko amisan na sabab siya kung kiya pag-intido wa ami sa taman sa ro kami ron mihatay ay mana na miya kintido kami sa taman sa miya sa kami sa lalang sa ikwallah ayang ko nagtiro no wallah nagtigiran ko na miya mukukun kaayat tingyaw na sabab pag yang pag-intidaw iro na ang kanumat tiro ang mga wawarawkan. Yang bukukun wati kunwala ayat sabab pag yang tiro kaya pag-intidaw iro na ang kanumat tiro askan na mga wawarawkan. Na uriang kuno to na pagitawag Allah makaw maso mga malaika na pakipamangaras pakipamangaras kirang Allah hundaliya. Munta lagi ang punta mga tao na ipamangaras kung mga malaikat sa taman sa maulog siko naraka. Uriyan yan, na ayaw mo na pag-itawag wala na, so mga ulama, aguso mga pagubatiya sa Quran. Pedro, so mga hafidul Quran. Pedro, so mga ulama. Makaw masirang,
na pag-ilay kiram kung wala agyang kutuwa, belas agyang kutuwa miyang gilbukiram. Na may layram. Na isinsira kung wala, tingnan mo nakatawa niyo, ato na kiyakuan niyo sa diyang kayakuan. May lay niyo, belas kundi na andin na beda lagi yang tetapi yang dilbagyo. Ti kuno mga ulama at yang unakan na namin na ayak ko amisan na sabab sa ikubiyaga na dami so agamang kasaragsa ini pamang dewami na ayak na tiro no Allah na ti unami yang mukukun ka ayak gerbegan yung saya na anmat tiro amang tataukan. So kung magpuso mga hafidul Quran, mga pabubadya sa Quran, na pag-ilay kiran wallah, agiyang mutabalas umiyang gagbukiran, na uriyan yan na, isin siran wallah, anto na uno ni sabab pagya ko ayran ro. Na ayaw na dirong nirang, na tinirang ko na kananami, ayaw kiya ko amisan, na sabab sa iko, kiyang paganadami, sa iko kitab ka sa Quran, na nadirong ko wallah, niya mukukun. Kaaya sabab patiyong nakiyapagan na daniyo sa ikong Quran na kagiya ang kano matindus o mga tao agu aniran matiro as kano na mga pabubati kano sa Quran. Sa manok to, na ayam ya sabog siya ka na nakatiro wala sa isa hadis kutsi na sumang ulama na kanaw ba kagiya mga ulama siran na basiran ante di na diritso sa iko surga. So mga hafidul Quran na nauba kagya mga hafidul Quran siran na basiran tumakaderet sa iko surga kaya pagilain nagyang kutuwa manini atira. So oriano to na napaking pamangarasuman wala abuntaliran sa iko mga malaika sa ipamangaras mga malaikat abuntan nagyang kutuwa mga ulama agyun kay bitadian Giyang po ito mga pagubadya sa Quran sa Diyos na ibitadiyan. Hatta ulkiya finnar sa taman sa maulog siran sa ikunaraka. Naman ito, na ayaw po ito sabab na nakagiyang po ito ako na ubasiran makaniniap. Sa isa giyang po ito, kiyang gilbukairan sa giyang po ito. Natawag kong manwala, so mga alay tamo kayo sariran, so tamong kiran, sa pantag si ikwala. Na makataling umagiyang po ito mga alay tamo, na pag-ilay kirang wala, agiyang putuwa balas sa agiyang putuwa miyang gilbukirang. Na nauriano kay layran, natiguno wala ang tunay, kaya ko aming si. Natiginakan na namin na ayaw kaya ko aming sa agiyang kaiya balas na nasabab sa iko sa kami na hindi pa mag-ewi so mga tamo kami. Pinggas to kami so tamo kami sa pantag sa lalataka na ayaw ko nagtiroon wala na miya mamukukuno. Kaayat tingin na sabab pa kiyaw saran yung sa ikong tamong kiyaw na ano matiro asangano na mga giginawa kano na pasokiba ala wajihi hatta ulkiya finnar pangipamang man wala mga bundaliran sa iko mga malaika sa taman sa maulog silan sa iko naraka. Ayam ya sabut si sagyang na kaya ano yasan o Rasulullah akadir wallah sa hadis kutsi na kailangan na sa iko kapunggal magatan sa iko simba. Simbayang ka, pagpuasa ka, bersidika ka, penday haji ka, na langon nunto simba. Sa iko Allah. Kay upama ka maulog sa kapag ilaylay, upama ka maulog sa kapag ilagin, nagkidaan sa kipantag agyang kunta simba ka, na da abang ka keparulia balas sa isa naman na mauri, maka diuliw sa iwa kakilayang kau, na ayatan turo na masakit na may lain ka agyang punta balas umiyang gilbog ka uriyan yan na dang ka bumaparulin kasi kamiya rason sa isagyang punta naraka o Allah. Ginan, kailangan na anday nina masiyaptan so mga simbutan. Ikapat, mala ikipantag amatatag sa isagyang kai sa pulugawi sa isagyang kayadul hijjah na matatago si iya tigyan agyang kutuwa iyaw mo Arafah. Iyaw mo Arafah. Ginang so gawi iya ikasyaw. Iyang kaya tigyan na iyaw mo Arafah na gawi iya nan ang tububayaan wallah. Iyang kaya iyaw mo Arafah na gawi iya miya kadak-kadak lang pengamara di kaan wallah sa eko
naraka jahannam akibantag si sagyang kaya yaumu Arafah. Ay mana na berdunia. Gitu bahasa berdunia. Na pero na berdunia na bali ko nag yang kuntuwa miya kalamsong o paman na di pangaliw na piardungbud na presiden dati na man to na pangaliw lang na nakapundun na nabud miya kaliw si isa niya po takakalamsong niya. Lagi yung mabuwag yan kaya mga tao sa isa naraka, maka naraka na igira ko na miyaw masugawi ikasyaw si isa niyang kuntuwa upo kubyara po yaw maarap pa na mikudakdakal apaka awaan wallah si sagyang kuntuwa naraka yan apaka surga niya si ko surga niya. Nah, segman si sagyang kuntuwa sa katanwa mga wiyog-wiyog dapat tarima awallah anto na imalar tanong ikipantag na ayam manar tanong ikipantag nagyang kuntuwa kapuasa itanong roh kapuasa auto kay mi aloy tanong sa gyang kuntuwa ikatalo mauumpong si sagyang kaiya andi nila asaradul hijjah gyang kuntuwa pa sambayang puasa sidka haj. Nah nagyang kaiya kapusain sagyang kaiya ukufu bi Arafah na anto na unong man ibadin niya na ayaw na kala iyan ibuna ayaw kala iyan ibadin nasakon sa tawa puasaan niyang agyang kanan ukuf bi Arafah ay mana nasa iko'y kasyaw di tanong kalilipatan kasi iko'y kasyaw na ukon no puasain ka to sa aso-aso at kasi ikwallah sengayo ka sa simbasi sa ikwallah arap-arap kasi sagyang kutaling wallah na ayain ko'y balintiyan na iprilar ka wallah so saragun amiyay pos amiyan husap ka na iprilar ka pan wallah so saragun adam ka pan manusia. Ginan imiya alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antunay bitir Rasulullah siyam yaum Arafah ahtasibu ala Allah ay yukaffira sanatan allati qabla wa sanatan allati ba'da. Rawahu Muslim. So kung kapusain ka si sagyang kanana yaum Arafah na nalalasan wallah sudusan ka sa ikusaragun amyekos aguso saragun adapan mentaling umang ugay nagyakon agyang kanana pagkadaan wallah adusa naginan so mga ito adusa mga ito adusa yung patyumya makalala adusa nakatawatan wa adan ang mga adusa ang mga ala, agyang punto ang mga dusa, ang mga ala, na nagyutoy, ketap na yan ka, sa iku mga kagagawiin, nagmabtiwad ka lalayon sa iku Allah, agyang punta kirilaan yan kakaw, sa ayam mo, kipirilaan kakaw ng Allah, na asar ka, din ka bubadingan. Ubabid na yung dusa kay manto, sa miya ka lala dusa, na namay ka gagawin, na miya mga ni kasi iku Allah, na mapitap man, na minusya ka man sa miya ka lala, na YouTube pinagidaan ka amay-amay na di ka rin nilaan wallah na kanunian agiyang kutuwa kapumani kasi wallah ay mana na ay prilas wallah sa isagyang kanan na mialoy kapusay sa isagyang kaya ukuf bi Arafah na saragun amiyay pos abu saragun adapan may talima ginani kana ibadas agiyang kanan na kapusay no liurong nagyang kaya giga pamuasa isa gyang kaya 10 sa ikudul hijjah na super kagagaw na lang nanan mga laibalas na upman di ka pagagaga nagyang kaya 10 gawiin na nagkapa kaya di ka di po saan so isninon Abu Hamis ibarat na so sibilan daw na isnin Abu Hamis na di ka di po saan na maumaso ukofo bi Arafah na pusa ka upman baka di pagagaga din nagkagagang ng pusa nana aya pa na marika nagyang puta ko kubi Arafah kakagiya niya kalala ikipantag nagmiya kalala batas akaparlika sa isa gyang putua kapusa ikaw aya ikalima kada ikipantag agyang kaya asaradul hijjah nasib na tigyan matatagu so yawmun nahr yaw an-nahr gyang kaya yawmun nahr na beda isi eko mga ala agawi si eko Allah ayat tinggi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na a'adamu ayyam 'inda Allah yaumun nahr. Ayam nama la agawe isi wallah pagkabubayaan niyan agyang ko tadi di kang gelebekang sa iku mga sigba sa iku wallah na nagyang ko to ayaw an nahr. Nah, giyang panagyang nanan ayaw an nahr. Anto na una ni mga ala ni balas na sami papantag agyang ko to kakurban atigdan. Giyang ka na kurban. Giyang kaya kakurban na miyak kalala ini ibalas. Miyak kalala ibalas. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa isagyang kutuwa masanyan na sabab sa isagyang kutuwa kararas taong dinumang tao. Bila di pamaawing bila di tero nagiya taman sa pagaluin niram natin gila na hada rajulun abda giya ya sumama temusia natin tan inutok nakagiya mo na sa Rasulullah pencagyapan itu daw inu rabitu sa yung abda rajulun abda mama ada temu siang na mama ada tunggu siang saya kung sagyang kung tuwa masana miya wapat so bapak yan miya wapat penso karumania na saya kung sagyang kung tagya pakatulog kaya wapat to karumania na muso bapak yan nakagi so karumania na haligyan na skanya ni isa sumyupurta ko Rasulullah taman sa tamukian na piyag-iusar yan sa iku Rasulullah so mamuso bapak yan na Abu Talib uli na Abi Talib agyun to so pagari wa ama yan na so Abdullah na sa isagyang ko to amasa na didimpisaan yan so Rasulullah kataman sa siyupurtan yan mamusa yan pitiro yan nagtingin na hey Muhammad na sabi sa kabaya ka nagdilbugang ka kaibdan tingyan sa ikwala ka dia kan sekadil isulindir kira naman ito yun to pitiro ko Abu Talib na siyupurtan yan so Rasulullah nakagiya po na andini na sa isang iyang punto ako na dekitim yawang patagiyang punto 2 kataon na nasa isang iyang punto sauda mana nasa isang iyang punto sauda yawang patso Khadijah yawang patso Abu Talib sa isang iyang punto sauda na ito na bitero ko mga kafir ko mga Quraysh tigilan na hada rajulun abdal igira mo na kailayra na pag-atali umah na pengiraw sila mo na igira pagantap kira na tigira mo na ja rajulun abda miyakaw ma yang maya mama ada tungdes siang da temu siang tigitan inuira na tubjir ada temu siang nanti tigiran yung pamakana binay mo niya na mapundo lang yan tayo si bapaknya yan tayo si kawasan o pamakap kebayaan wala na ba di gempa kaya dia berang lagi yang utama nga tutuliran adi mampiang nah antonaw ini subuh Allah seiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayah ini subuh yun nagyang ko to kata kapanian seiku sambayangnya. Yun to. Yun te pagin ay subuh yun. Agyang ko to kasambayangyan lalayo. Naman to sa ayah kapsambayangyan na pantag seiku kananya. Yung ko takap tinitan binyan seiku Allah. Kadua ay ini subuh Allah nagyan ko to kakurban yan. Kakurban yan, no? Ikadua ini subuh wallah, nagyan ko to kakurban yan. Na mana na pinambayang sa Rasulullah sarag sa kurban. Ano to? Nakagyan so kakurban, nagyan to niya kalala ikibantang sa ikwallah. Kebubayaan Allah. Miano'y tanong sa Ibrahim, nagyan ko to kapanidigan yan, no? Ikadua, miano'y sa iku Ibrahim, nagyan ko to miya kay sa una anungan na miya ko to dagi miya man yan nagyan kaya 2 kataon mama bisita niya kay ko na mo man yan anto na uno ni Peter Ibrahim alayhi salatu wasalam tigyan kung ke ko karuman yan na susara sumbeli intakira nagyan kaya sapi Allahu Akbar bisita to naayap na sumbeli uno Ibrahim na sapi sero tanong na tigiran na subisita nga nagtumukan ka umpama kakil nga na pengendem gati ang pengendem gamay mo na namya ko mabisita na miya kato ang bertang na naman ito kaso Ibrahim na bububay niya yung bisitaw kaya Peter yan nasumbuling tagiran lagi ang aya sapi kaya mo na masumbuling kiran agya ko ta sapi andi ni na mapasad usara
Na napi ang natiyan na inuit kiran ng Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na nakagiyang naman natin ang kiran na tunay Peter Ibrahim. Bakan wang tigil-digil, hay bisita sasakaw. Miyakan digila, agyan ko ito bisita yan. Sila mo na, nanti ko na nga isang na, di kami manarikan, hey Ibrahim ka, mga malaikat kami. Nanti ko no Ibrahim, ato na yung minitaling uman yun. Nanti na pinutul na mirka, ase karumang ka na pumbawata sa bibu mama. Ikaw na ipumbawata yan so nabi, ayang ngaran yan na so ishaka. Ayang na miya suwa o sara, kagyan uman giyan ito, na nadinian di mapanangan na abudalian sa maito. Ay mana na mapinapinian abudalian. Apa giraw ko na si. Upama na pumbuwata so berkaatiam ke. Ay mana na siya mapinangan yan na ginawa niya. Tsaka sabi niya di ka panangla sa ginawa niya sa maito. Gira bawa si. Upama na pumbuwata so bubaya berkaatiam ke na miyanoks. Na miya kau mong subasa. Na so kaya pa kau mau ubasa na lumipason sa ini kau gatian agian putuan nabi aso Ishak. Nakatawan na so Ishak ang nabi na ini buat uto o Sarah akar mau Ibrahim na nasumam so Ishak nabi buat na nabi pen naso Yakob nabi buat na nabi mabukaso Yusuf alaihi salatu wasalam. Ini naman ito agian putua nah so Ibrahim alaihi salatu wassalam nakateso miyang panudulog. So kung so Ibrahim alaihi salatu wassalam na aya kapasang yan kang kurban. Na miya ka kurban sa aya kadang na sanggi buwa andeni na kambing. Syak. Aya kadang na sanggi buwa. Miya ka kurban so andeni na Ibrahim sa 300 asapi. Dia sagli puta sanggi buah wana miya kurban sa 300 asapi. Miya ka kurban pan so Ibrahim alaihi salatu wassalam sa magatus unta. Naman ito. Ini pamamasaw ka tinggiyan o mga manusia na ini pamamasaw mga malaika. Agiyan ko to akapasang ikakurban o Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sa iyang ko to adin yan kakurban na langon to so aswatian si ikwallah. Lalu to so atian si ikwallah. Diyo tayo kapasangin kakurban o Ibrahim. Ang yang adang-dang yang kurbannya na langon to so atian si ikwallah. Karena ubaan na din yan di so atian na salakaw si ikwallah. Kaaya sabab pa din yan kakurban. Nang iyang kuntawa so atian si ikwallah. Nah gitu. Ito mabuhi sabab. Aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iyang kuntawa andinin na kapakawida kalian. Nana ayah membuat pikir unu Allah na sembayang ka saya kap sembayang ka na soat ka sa ikukan nang ka nagukur bang. Naman ito na sesagyan ko to kini baliw gantanong nana ande ni na bingulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bingulaw Rasulullah tiang pian nagyan ko to kata taduminian sa ikwallah diyan ko to pudi-pudinian sa ikwallah na ayam malak nami kurban. Nah isa mampu aande ni na mini umbo udi na mini lawan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko mga nabi aande ni na mga pediyan na mga nabi mga rasul na mga pediyan nagyang kutuwa kini beganon wallah sa gyang kuta pamamagayan api ang apupasyon niyan sa langit. Munta Lailatul Isra wal Mi'raj. Mana na so mga nabi na dedin abo na miyakang gula-ula sa bedentar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya kasung sa langit so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kabilingam bu sa isagyang kaya dunia. Mana na gitu na aya bu miyakang gula-ula na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marayag si isagyang kutaki anu yaw Allah sa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Inna a'tayna kal kautsar. Mata nanti dia nak nibgaya mirkaya ya Rasulullah. Sudah pikir tamanan yan. Abang pipi apa menggaya. Fasalli li rabbika wanhar. Sembayangkah sasu-asuat kasih ikukan nanka. Sela-sela kasih ikukan nanka. Udi na sembayangkah sa para sa ikukan nanka. Wanhar nagu kurban kapen sa paraun.
Inna syani'aka huwal abtar, kamata anatigu wallah asudirkan mama kaito. Hai Rasulullah, nasiran ida mga tundesya. Naman guminira wag yang kota mga tao rajulun abdar na ayaw magwapikir wallah na inna syani'aka huwal abtar. So dirkan mama kaito, nasiran ida mga tundesya. Dia kayaan ini na Idul Adha na napistaan na iyong mga Muslim. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagwa niya makauma sa isa ing da Madina. Nakapapantaga na sumangat tao sa isa ing da Madina na di siran kelami-lami o di na di siran pista. Kagi ako na mau masiran Rasulullah sa giyang kuntuwa di ran kapista na anto na ipitiro kiran Rasulullah. Yang kaya tinggi na di inyo kapista na sembilan rekan wallah sa dua pesta. Gitu. Anto na giyang kota ini sembilan wallah dua pesta na gitu. So Idul Fitr pestaan sa isa giyang kota kapakabugatan ni ginami ang kapusatan. Idul Adha ang giyang kota pestaan sa kapanubili kakagiyang maadnon ang giyang kota ayam tasrif. Sabot saya na dita ng kalipatan agian ni mga anak kumbulaulaan sa isa giyang kaya 10 sa isa giyang kaya Dzulhijjah. Paganayron nagyang kota kapagadaglatan si kung mga samboyang tam o pa makadijan di sembayang sa mga paligad na nasa kung mga pedagawi na kanaubatan di sunod na niya kung napakadaglatan sa sunatan. Gira miya kapasaddan sembayang sa sum nanay na kung mantanoron so salatul duha. Aguso ande ni na mga salatawita. Nah, sa upang makakagagatan mo na gira miya ka na tanong sa ikot na tanaw kagagawi. Na inako na simbayang tanong sa sunata. Kaan kaw man. Agyang kutuwaan din niya sa bayang tanong. So puwasa tanong di tanong kanilipatan aande ni nagyang kaiya. Kala ibalas o kapusa isagyang kaiya. Yaw maarafa. Agyang kaiya yaw maarafa na si ikipantag si iko ikasyaw si iko Dzulhijjah. Sama na yan na upamaka kagiyuto ay kutubatano na si iko jamaat na aya yaw maarafa na si iko alungan na hamis. Na upamaka makapusatan si iko alungan na hamis na duo paganayron na minigudalan tanong yang ko yaw maarafa o kaya po sa itanoron na miya ko tanong kung so sunat kakagiyuto na sunat tuwa di puasaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kapanid ka nga o pamaka na mitsidikan ka na panid ka din ka oras iman tuwa malay balaso kapanid ka. O manuda dabang ka mitsid ka na aya importante na apya ka tirong na manuda aantay ni na mitsid ka nga katiro nagyang ko ta kaguginag ka kagiyo tay malay balas. O babad na idabang ka magtiro ang mapya na aya digan matiro na dataron di dalan digan so padika kadiyo tumapia nag ini saparot to wag man tanwa agama Islam aya katiro wallah sa isang Quran natingin na qaulun ma'ruf khairun min sadaqatin yatba'uha ada so atigyan so katiro amapia katiro sa mapia sa kung pagaling ka ang Muslim nagtungo uto atigyan adisosid ka atutong dugnay data manana miya di ka kana kata natin so kuano ka giraw manen andin ni ka kay po siya natin namantaan na mga tao ka udisiran si di ka ina pumantay sila na nasa manutong nakin sa kipantag na tumukon sa katiro mamapya amay ka si di ka kabu na andin nila ipupununong ka aka ipengilat ka kakiyadaan sa kipantag yep managyang kayakap na hadyo ikapat na katawad mo sa mga pagalitan na sama na yan nasisiran sa isagyang kananan. Darpa, abituan sa haramain. Sa ayaw po katatagulan sa nagyang pagkakyan pero masaya. Na nagyan ni matatago sa isagyang kaya ande na ulan-ulan ang mga naikipantag. Sa katanong ako na ubasisi sa Hajj, na naaya importante ratanong na mapadala maratanong yung kanan na talong. Kapan nambuyang, kapan mosa, kapan hindi ka, kau ba di kalo-kalo na makuwatan wag yung utapadas sa mga pupukipukan ng tanong na mambagi ang tanong sa ikukaplata ng matanong si isa ng mga mo. Sagot siya, katemiyaga last this din
Napulnitan sa ikwallah, agyang kaya pa mabugaytan sa punto ka oras na natarimaan niya na malak na pulnitan sa ikwallah. So kasabapan sa isa yang kaya kapkalimutin datara yang kaya bawataan na yang kaya si Abdul Hamid at si Habib bagusikan ini sama kan di dari pasiran so mga pagaliran at tumatandang na pamamakin gan sa isa yang kaya masantan mo na pulnitan sa ikwallah aadi na pagguman-manang kiran wallah agiyang punto aris kinian na ayam ada na pulnitan o sa ikwallah agiyang punto aadi na panamariran na tirtak pangkiran wallah sa isa dyan kaya dunia na taman sa isa naman ang ori na pulnitan o sa ikwallah nalangang tanong din rilaan wallah nagulangang tanong niyan pakasunod din sa iko surga yan sa iko uriyan o kapamatay tanong pulnitan o sa ikwallah agyang kaya kini sampai tanong sa isa yang kaya Dzulhijjah na naman gano'n tanong sa mga pag-agagalo pag-asimba na ayaw malak na pagnintan at pagsik wallah arin na ang tanong niya nag-isampay tanong niya sa isa yang kufu bi Arafah pagnintan at pagsik wallah kapag mo sa tanong kaatas ng mga yang punta matabadas wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Sabab na dua tanong kita masuk wallah. Bismillahirrahmanirrahim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma qultu wa qulna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jama'na hada jam'an marhuma wa tafarruqana hada tafarruqan mahsuma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la maridan illa shafaitah wala maridan illa syafaitah wala mayitan illa rahimtah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dito alhamdulillah bala-bala sa Allah niya kaya aming tanong sa aming kabuhayan dato. Kaya pakapaginian sa mga doan si Pagkamatagaw ng Islam, si sa ginaya program na tayo ng Tawang Kaya Kapitita. Sa ngayon, 100 kapasitin. Isa, si sa ginaya na DFCing Ko Radio, yan ay aming tanong malipatagutaman, aming mabuhay bato, yung gusto lang sa inyo. Habib Abdul Hamid sa mga kamanina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.